Tapos na naman ang misa ni Father. May ilang Mother Butler ang nagumpukan sa harap ng simbahan. At syempre hudyat na naman ang kanilang session, ang Oplan Marites. Mukhang may nasagap na naman silang balita na kanilang pagkwekwentuhan. At hindi nga ako nagkamali. At ang kanilang pinag-uusapan ngayon ay si Father. Nung isang araw daw habang ang isa sa kanila ay naglalakad sa pasilyo ng kumbento. Naiwan daw ni Father nakabukas ang kanyang pinto sa kwarto. Napasilip siya sa silid ni Father at may nakita siyang bagay na hindi dapat nakikita sa isang silid ng pari. Ano kaya nakita niyang bagay na hindi dapat makita sa isang silid ng pari? Nagulat siya nang may nakita siyang nakasabit na panty at bra sa may tabi ng bintana ng silid ni Father. Nang ikinwento niya ito sa kanyang kasamahan, kinagulat din nila ang kanilang nalaman. Bakit nga ba may nakasabit na mga panty at bra sa loob ng silid ni Father? Nagbigay na ng kanya-kanyang palagay ang mga Marites sa ikinwento ng kanilang kasamahan. May nagsasabing baka si Father may itinatagong sekreto na hindi dapat malaman sa buong parokya. Ang sabi ng isa sa kanila, na si Father daw ay may inuuwing babae tuwing sasapit ang gabi. Ang ilan naman ay nagsasabing si Father daw ang nagsusuot ng mga ito. At iba't iba pang kwento ang nanabubuo nang dahil lang sa nakitang panty at bra sa silid ni Father. Hindi nila namamalayan na sa likod lang nila si Father at naririnig ang kanilang pinag-uusapan. Kaya laking gulat nila nang biglang nagsalita si Father sa mga ito. Ipinaliwanag ni Father sa kanila kung bakit may mga panty at bra na nakasabit sa loob ng silid niya. Ito ang paliwanag ni Father sa kanila, dahil mahina ang koleksyon tuwing misa at halos walang nagbibigay ng donasyon para sa simbahan. Naisipan na lang niya tumanggap ng labahin para makadagdag sa gastusin ng parokya. Kaya nanahimik na lamang sila at dali-daling kinuha ang rosaryo sa kanilang bulsa at nagbalik sa loob ng simbahan para magdasal. Ano ang pinupunto ng pangyayaring ito? Marami sa atin ang madaling mapukaw na mga kwentong hindi pa napatutunayang totoo at kadalasan ay may halong mali siya. Madali rin sa ilang tanggapin agad-agad ang mga kwentong ito, wala nang pagsusuring ginagawa o pag-alam kung may batayan ba ang mga ito o pawang paninira lamang. Sobrang mapanganib ang pagkakalat ng chismis. Suriin ang mga naririnig natin, at maging responsable sa ating mga ibabahaging kwento sa iba. Kaya laging tatandaan, mapanganib ang chismis, nakakamatay.